Hey guys, welcome to my channel. Ngayon may tuturo ko sa yung bagong Hey guys, welcome to my channel. Kung bago ka sa channel ko, please subscribe my channel para updated ka sa mga nalabas kong video. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano ayusin yung messenger. Kasi di siya ma-open. Ito guys, tingnan natin. Ito yung lumalabas sa messenger ko. Hindi ko pa rin naayos. Mga 3 weeks na ata mahigit. Yan. Ito yung lumalabas. Kailangan mo pa siyang i-search yung kung sino yung kung sino yung chat mo. Ito, sample ito, i-open ko. Yan, na-open naman siya. Kaso pagdating dun sa dito, ito yung lumalabas. Just check your internet connection and try again later. Yan. And ito yung lumalabas. Kaya ang hirap. Yan. Ito mga kailangan pa si-search. Naka-online naman. Yan. Ngayon, gagawin natin. Tuturo ako sa inyo kung paano ayusin. Ito. Wala tayo ng settings. Hanapin natin settings. Ito, settings. Tapos hanapin natin yung application information. Tapos punta tayo sa app manager. Yan, click lang natin. Ito yung mga laman ng app manager. Hanapin natin yung messenger. Yan. Saan na si messenger? Yan. Ito si messenger. Yan. Hindi natin i-click yung first stop sa uninstall. Ang gagawin natin, pupunta tayo sa sa internal storage. Yan. Storage. Tapos, i-clear data natin siya. I-click yung clear data. Yan. Tapos, okay mo lang. Nantayin lang natin. Clear data. Yan. Tapos back tayo ulit. Punta tayo ng messenger. Hanapin natin si messenger. Yan. Tingnan natin kung gumana. Yan. Kailangan mag-login messenger. Login. Save info. Tapos turn on. Sundan lang natin. Hello. Okay. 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 Messenger. Yan. Okay, done. Messenger. Messenger. Okay. Continue. Guys,
na siya. Nakita na natin yung mga chat. Yan. Yan. Yan, nakita mo na siya. Gumana siya, guys. Yan. Na-open ko na yung messenger ko. Thank you. Yan. Nakita ko na yung team paangat. Yan. Yan, guys. Nakita ko. Yan na. Yan. Nakita ko na siya. Yan. Yan, nakita mo na siya. Na-open ko na. Yan, nakita mo mga messenger na chat sa akin, hindi ko nababasa dati. Ngayon, nababasa ko na. Yun lang, guys. Kailangan natin din yung yung mag-delete ng mga messenger, baka sobrang puno na din. Ito, mag-delete tayo para puno na din. And i-delete tayo.